Alam nyo ba kapag naglagay kayo ng as low as 261 pesos sa isang index fund in 45 years at 6% return, magkakaroon kayo ng 1 million pesos. Hello everyone! Welcome to Invested Lifestyle. Sa mga bago dito, just a disclaimer, I am not a financial advisor. I do work in finance and I share my experience kung paano ako nag-i-invest for retirement. At in this video, I want to share paano kayo magiging isang Index Fund Millionaire. Gusto ko lang sabihin na huwag kayong maniniwala sa mga taong nagsasabing there's only one way to become a millionaire. Maraming paraan para maging milyonaryo, pero para sa akin, ang index fund ay ang best investment dahil ito ay ang simplest and easiest long-term investment. Hindi rin totoong kailangan ka maging expert sa finance para makapag-invest ka sa index funds. Let me explain why later in the video. Now, lagi ko sinasabi, before investing in anything, kailangan naiintindihan nyo muna. Kaya kung hindi nyo pa napapanood, please watch my video, Basics to Investing, para malaman nyo ang pagkakaiba ng iba't ibang securities. So to recap, ang index funds ay pinagsama-samang stocks. So for example ay ang S&P 500. Ito ay an index fund na imbis na sa isang kumpanya ka lang nag-i-invest, mag-i-invest ka sa lahat ng pinakamalalaking kumpanya sa US, yung 500 biggest companies. Sakali mang bumagsak yung isa, meron ka pang 499 na sasalo sa'yo. Aalisin lang nila ang kumpanyang bumagsak at papalitan ng mga mas magagandang company. Dahil napakadaling i-manage ng index fund, ang isang advantage ay ang low fees. So, maliit lang ang mababawa sa investment mo. Kapag namimili ako ng investments, isa sa mga tinitingnan ko ay ang expense ratio. Tulad ito. Rule number 1 ay sinisigurado ko na ang investment ko ay may low fees. Dahil tandaan nyo na walang guaranteed return sa stock market, lahat yan may risk. At kahit anong pangakong return sa inyo ng isang fund manager, whether matupad or hindi, babayaran nyo pa rin yung mga fees nila sa percentage ng pera nyo. Kaya the lower the better. Ayon sa research, monkeys with darts outperform fund managers when selling stocks. Bakit? Dahil tao lang sila at they are driven by emotions. Unlike sa index funds na meron silang algorithm, the investing style ng index funds is based on math and logic, hindi emotions. Rule number 2. Sa index fund investing, huwag kang maglalagay ng pera na kakailanganin mo in less than 5 to 10 years. Bakit? Dahil may mga taon na it will go up and then sa ibang taon babagsak. Hindi natin alam kung kailan. Ang key to long-term investing ay being able to ride out yung down times. Make sure meron muna kayong emergency fund para hindi magalaw yung mga investments nyo kapag panahon ng crisis or emergency. Rule number 3, make it automatic or kailangan automated ang investing. Isa pang importante sa isang index fund ay consistency. Kaya index fund ang paborito kong investment ay dahil I'm always busy. Meron akong full-time job, isa akong YouTuber, may mga side business kami, at syempre, mga gawaing bahay, magluluto, maglalaba. Wala na akong oras na mag-analyze ng mga financial statements ng mga kumpanya. Alam ko busy rin kayo. So dahil I automate my investments, di ko na siya kailangang alalahanin. Magagamit ko pa yung oras ko sa mga iba pang sources of income. So, magkano ba ang nilalagay namin ni Andrew sa index funds namin? Every month, naglalagay kami ng $2,500 or 125 pesos. Pinabawas na yun before pa namin matanggap yung sweldo namin. Kaya wala na talaga kaming kawala. Based sa aming projection, it will take us 14 years or age 50 years old para maging index fund millionaire. Pagpapatuloy lang namin yung mga pag-i-invest namin at mas maaga pa kung dadagdagan sana namin yung mga investment namin. Historically, 8 to 10% ang average return ng S&P 500. So let's be more conservative at sabihin na nating 6% per year lang ang maibibigay na returns ng napili nyong index fund. According sa chart, kung magsisimula kayo ng 20 years old, 361 pesos lang per month ang kailangan nyong i-invest at magiging milyonaryo na kayo sa edad na 65. Kung magsisimula naman kayo ng 60 years old, kailangan nyong maglagay ng 14,261
a month. So, pause the video at tignan nyo kung magkano ang kailangan nyo i-invest based on your age para maging milyonaryo kayo at 65. Kung kulang naman ng 1 million sa inyo, just multiply the amount kung ilang milyon ang gusto nyo. If gusto nyo namang mag-retire ng mas maaga sa 65, ito ang investment calculator na ginagamit ko at calculate it yourself. Ilagay nyo lang ang target, starting amount, rate of return, at magkano ang gusto nyo i-invest. So, ang next na tanong ay, Elaine, paano kami mag-i-invest sa index fund sa Pilipinas? Madaming brokerages na pwede nyong gamitin. Disclaimer again, this is not a sponsored video, and if you want to invest dito, do your own research. Sa mga beginners at gustong matuto sa investing, I will try GInvest. Actually, natuwa nga ako sa app na to dahil I think sa ngayon is the closest thing sa Robinhood or Webull sa Pilipinas. So, let's talk about the pros muna ng GInvest. So, one pro, it's very, very easy to use at meron silang questionnaire para magkaroon kayo ng idea ng risk tolerance nyo. So, for me, it's good for beginners dahil maliit lang ang minimum. Ngayon lang ako nakakita na pwede kang mag-invest ng as little as 50 pesos. It's good exposure sa Philippine index funds at pwede ka rin mag-invest sa ibang bansa through feeder funds. Don't just take my word for it. Nicole Alba really made a very comprehensive review at ang link ay nasa description below. Syempre, hindi ito magiging invested lifestyle kung hindi ko sasabihin sa inyo yung cons. So, ang cons ay yung fees ay really high. Compared mo sa ibang ETF na ang fees ay 0.05% or 0.5%, ang Smart Equity Index Fund ay ang feeder funds naman ay magtataas na rin ng fees ngayong June up to 1.15%. Number 2, dahil connected to sa SIM card nyo, may possibility ng cloned SIM attack at pwedeng mawala yung investment nyo. At number 3, katulad din naman ng mga ibang apps, syempre kapag nasa phone nyo, vulnerable to sa hacking at kapag nasa computer nyo, pwede ring ma-hack. All in all, I think GInvest is perfect sa mga beginners at para ma-expose kayo sa investing. Pero kung long term, I will not personally use it dahil nga sa fees. If nakatira ako sa Pilipinas at gusto kong mag-invest sa index fund, I will personally choose Call Financial kung local funds or local stocks ang gusto kong bilhin. Ito yung mga pros niya. So pro number 1 is they have one of the lowest fees. Number 2, they are more secure and they are a member of SIPF or Securities Investor Protection Fund. Example is kung meron kang 100,000 worth of Jollibee stocks at na-bankrupt yung Call Financial. Ang Call ay broker lang at hindi nila hawak yung mga stocks mo. Nakadeposit to sa Philippine Depository and Trust Corporation. So kapag na-bankrupt yung Call Financial, hindi ka madadamay or hindi madadamay yung stocks mo. Number 3, you can automate your investments. Pwede mo siyang iset up para hindi mo makakalimutan. Maven and Money already did a step-by-step tutorial kung paano kayo mag-open ng Call Financial account. Kaya kung interesado kayo, the link is below din. Ano naman yung cons ng Call Financial? So, isa sa mga cons is nakafocus siya sa Philippine funds. So, hindi ka pwede mag-invest sa US index funds. Number 2, maraming nagrereklamo na mabagal yung platform. Yung system daw nila kailangang na ma-upgrade and there are times na unresponsive yung server. So, number 3, higher minimum than GInvest and not as convenient. Mas maraming requirements para magbukas ng account. Hindi katulad ng GInvest, napakadaling magbukas ng account. Last, but certainly not the least, ay ang paborito ko, ang TD Ameritrade. Ang pros ng TD Ameritrade ay number 1, diversity. So, mas marami kang funds na pagpipilian. Dito mo rin mabibili ang S&P 500. Marami nagtatanong sa akin kung saan sila makakabili ng S&P 500. So, ang sagot ay mag-open kayo ng TD Ameritrade. Bukod pa sa S&P 500, marami pang funds na pwede kayong bilhin. Makakabili din kayo ng REITs at yung mga iba pang Vanguard ETFs at index funds na hindi ka na kailangan magbukas pa ng separate Vanguard account. Kahit hindi ka US resident, protektado ng SPIC or Securities Investor Protection
Protection Corporation yung mga investments nyo. SPIC protects against the loss of cash and securities such as stocks and bonds just in case mabankrupt ang TD Ameritrade. Very low fees at very low expense ratio. So, kung mababa ang fees at ang expense ratio, mas mabilis mag-compound yung pera, mas mabilis kayo makakaipon. Pero syempre, lahat may cons. So, ang unang con nito ay it's under US law. So, if gusto nyo magdemanda, for example, nagkaroon ng aberya, iba ang batas ng Amerika kaysa sa Pilipinas. Number 2, mahirap magbukas ng account. Maraming requirements at kailangan din ng passport. So, hindi ganun kadali mag-transfer ng pera. Number 3, speaking of transfer, kailangan mo din isipin ang money transfer fees at kung sakaling tumaas ang US dollars, mas maliit ang perang may invest mo. If interesado ka pa din, I found this video ng step-by-step na tuturuan din kayo ng pagbubukas at pagtatransfer ng pera sa TD Ameritrade. Hopefully, in the future, dadami pa yung mga brokerages sa Pilipinas at dadami pa yung mga choices nyo. Marami akong naririnig na apps na gagawin ko rin ng mga review. I recommend na wag lang kayong basta maniniwala sa isang babae sa YouTube katulad ko at do your own diligence. To start, nasa baba ang mga link ng mga registered capital market participants ng SEC. Yan yung mga pinapayagan ng SEC na mag-collect ng mga securities. Napakahigpit ng SEC sa pagbibigay ng secondary permit sa pagbebenta ng mga investment. Kaya magkakaroon kayo ng peace of mind kung kasali yung mga paglalagyan nyo ng pera or mga brokerages sa listahan na to. So, ang tanong, kailan kayo dapat mag-invest? First, make sure nga na meron na kayong emergency fund at wala na kayong utang na may interest na higher than 7%. And then, mag-invest na kayo no matter what. The earlier, the better. Ang success ng index fund investing ay nakadepend sa oras or sa time in the market. Hindi nyo siya kailangan timingan. It doesn't depend on timing the market. Isa nyo pang tatandaan ay dapat lagi kayong consistent. Ang isang warning din ay by the time you are investing na, marami kayong maririnig na mga ingay na ang tawag doon ay FUD or fear, uncertainty, and doubt. Sabihin sa inyo na the market is crashing. Oh no, ibenta nyo na yung mga investment nyo. Cut your losses. Huwag kayong makikinig. Don't listen. Chill lang kayo. Dahil emotions ang kalaban ng logic. Just stick to your plan. It's that simple. Just buy index funds, hold on for dear life, at least 10 to 40 years. Magugulat na lang kayo, you already beat 90% of active investors. At dahil nga napaka-passive ng investment strategy na to, pwede nyo gamitin yung oras nyo to invest in yourself. Magsimula kayo ng iba pang side hustles or side business. Wag MLM or spend more time with your family. Sa comment section, let me know kung anong plano nyo to be an Index Fund Millionaire. Gagawa din ako ng more videos ng pagpaplano ng retirement at ng iba-iba pang mga investing strategies na makakatulong sa inyo. Don't forget to like, subscribe, and share this video kung nakatulong sa inyo. At kung nasa US kayo at gusto nyo mag-invest at gusto nyo ng free stocks, please click the link below at sign up sa Webull. Bibigyan kayo ng 2 free stocks valued up to $1,600. Maraming salamat again sa panonood at pakikinig nyo sa akin. Please remember, invest more and keep it simple. Bye! I've been disconnected, trying to find my peace. Knowing time is money, I'm invested on me. For the ones I love, I've been staying low-key. But I'm coming back, better version of me, upgraded. Life is beautiful, but what could be so ugly? Consuming bittersweet like edible, kicking gummies. Numb to the bullshit, waking up to new horizons. Cause I've been raising a